Sobrang busog ko na guys, kakakain ng chopstick. Kasi puro ng chopstick nakain ko. Hindi ako marunong magkuha ng spaghetti. Hey, what's up mga men? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ting, ting, ting. So for today's video ay magmumukbang na naman tayo. At ang mumukbangin natin ay spaghetti. So hindi lang ito basta mukbang guys. Ito ay challenge din. Chopstick challenge. Okay na ito natin. And guys, bago tayo magsugod, pasalamatan muna natin si Kuya Haruki-san Wada kasi nagbigay siya. Sobrang fans na talaga kami sa Blackpink guys kasi nagbigay si Kuya Haruki-san Wada sa akin ng light stick sa Blackpink at mga stickers. Nagbigay siya ng mga iba-iba na gamit sa Blackpink guys. Sobrang ganda talaga. Yung mga sticker ay dinikit ko na sa cabinet ko na Blackpink. So, without further ado, let's start now! Ay, teka lang. Intro, pasok muna. So, i-open muna natin ang chopstick, guys. So, tubig lang sa tayo dito, guys, kasi wala kaming kamay sa gatas, wala din kaming gatas. So, ito na yung chopstick, hindi ako marunong magamit. Ganito ba yun, guys? So guys, ang nagluto nito guys is si Tito Ining. Kanina pa ito niluto ng Tito Ining guys. Ngayon lang namin naisipan na magmukbang. So malapit na. So gabi na ngayon guys. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Hindi ako marunong mag-chopstick. So sa mga kumakain dyan guys, sabay tayo kumain. Sarap talaga guys. Kanina gahi-gahi pa to. Ngayon sobrang lata na. Inom na tayo ng tubig. Shoutout naman si Merce guys. Nagbili nito. Merce ni Boy TV. Hinahinay tayo baka mabasag. Hindi alam ni Ma'am Shimmers guys na ginamit namin ito. Kasi tinaguan lang niya ito para hindi namin gamiton. Anong kailangan kong gawin? Kuha ng spaghetti guys kasi hindi ako marunong. Hindi talaga ako marunong guys. Sa una marunong na ako, ngayon hindi na. Ipakita sa tuning ng kabinet sa kinalasan. So guys,
pag malapit na ito matapos guys, so ipapakita namin yung cabinet namin na punong-puno ng Blackpink. Wait lang guys, hindi talaga ako marunong kumain. Bakit ganito ang Hindi talaga ako marunong ng chopstick guys, promise. Ganyan lang guys. Ginagawa mo. First time namin ulit ang mukbang guys. Na ako lang isa. Mag-Q&A sana ako kasi tapos na yung Q&A ko. Pero siya to ining. Sarap talaga guys. Kasi sobrang daghan na gatas. Gatas ni Ma'am Shitin. Na may gabitay spaghetti sa kong tutunlan, uy. Merong gabitay na spaghetti sa akong tutunlan, guys. Parang hindi ko to mauubos, guys. So, sa chain guys, ay natutulog na. Ano na ulasan ito ni? So guys, time check, 9 PM na. Bago lang nag-9 dito guys. So, ibang klase ito na spaghetti guys. Taiwan ito.
Sabi ng tatay ko. Kasi siya ang nagdala nito. Taiwan daw ito. Sobrang busog ko na guys, kakakain ng chopstick. Kasi puro ng chopstick nakain ko. Hindi ako marunong magkuha ng spaghetti. Ganun to ba guys? So silang lahat guys ay nandoon sa sala. Kami lang ni Ma'am Shitin at ni Tito Ining ang nandito sa kwarto. So, madalian ko guys kasi klase ko pa ugma, matutulog na ako. Hindi ko na kaya guys. Pero kakain pa rin ako para dugay mahuman itong vlog na ito. So guys, kanina guys nag-live kami. 3 hours ko pagos. 3 hours lang kami mag-live pero hindi namin naabutan ang 3 hours. Kasi yung iba guys, merong 9 hours, pila to? 8 hours, no? Sila ang Eagle Eye at si Japper Sniper. Tinagin ako kaya. So guys, di ko lang kaya. So, may natira pa guys. Si Tito Ining na lang kakain nito guys. Okay. Kasi siya nagluto nito. Siya kumain nito kasi sobrang tamis talaga. Gusto ko na tamis pero hindi ko gusto yung sobra. So that's it for today's mukbang, mga meg. Thank you so much for watching and ikaw, kita nyo ha? Thank you! Bawal ako sasayaw kasi bago pa ako kumain.